Pwede ba maglagay na lang, ilagay ko na muna para hindi matagal. So, ilalagay ko muna yung mascara. Ilalagay ko muna yung nagigigil na ako eh. Ilalagay ko muna to dito sa pilik mata ko. Ikakat ko dahil nahihirapan ako maglagay. Okay, guys? So, I'll be right back. So, ayan, tapos na maglagay ng antag nito. Lagi ko nakakalimutan, bakit ganun? Huh? Eyelashes. Hey, what's up everyone? It's me again, Julie, and welcome to my YouTube channel, and welcome to another video. So for today's video, gagayahin ko si Dua Lipa. Dua, diba? Dalawa yun sa Tagalog. So, gagayahin ko yung fast lock niya. Fast lock. Ipapakita andyan yung ayan, yung picture niya. Ito-try ko siyang gayahin. Kasi ang simple-simple ng mukha niya dito. At parang kere namang gayahin. Tingnan natin kung magagaya ko. So, this is what I'm using. Number, ano ba siya? NC 43.5. Kasi syempre, morena tayo, diba? So, maglalagay mo ng foundation. Hindi siya dito masyadong naglagay ng makeup. Dahil napaka-clear ng kanyang face lock. So, foundation lang yata. Tapos, eyeliner, eyelashes. Tapos, shimmer sa kanyang labi. Ganda ng labi niya eh. So, ayan. Ayan. Susunod is maglalagay na ako ng concealer. Ayan. Number NC 42 naman to. Medyo lighter ng kaunti. Siya nga, ginaganon ko. Pampala ito. Color, okay. Grabe, todo effort yung paglalagay ko na ito. Tapos ang simple-simple lang ang ginagaya. Kaloka. Ito mga aking gagamitin. Maybelline. Kik mo na dyan. Ayan, padami. Itong color na to. Tsaka to. So, maglalagay na ako ng eyeliner. Powder muna ilalagay ko tapos liquid. Kasi hindi ako sanay maglagay ng liquid diretso. So, mag-powder muna tayo. Ito na gagamitin ko.
ko lang yung pagkakalagay ng kanya. So, ito pala yung gamit kong eyeliner from NYX. Ayan. Mag-curl muna ako. Aray. To be honest with you, I'm not really good at anong tawag nito. Hindi ako magaling maglagay ng ng fake eyelashes. Kasi naman, yung mata ko, laki ng talukap ko. Diba? Ayun. Tapos, naglalagay muna ako ng mascara. Pinakita ba yung mascara? So, ito siya. Bing Bang. Maybelline. Ay, hindi pala. Benefit. Bad girl. Ito na. Mascara. Pwede ba maglagay na lang? Ilagay ko na muna para hindi matagal. So, ilalagay ko muna yung mascara. Ilalagay ko muna yung nagigigil na ako eh. Ilalagay ko muna to dito sa pilik mata ko. Ikakat ko dahil nahihirapan ako maglagay. Okay, guys? So, I'll be right back. So, ayan. Tapos na ako maglagay ng antag nito. Lagi ko nakakalimutan. Bakit ganun? Huh? Eyelashes. Tapos, susunod na is kilay. So, syempre, medyo makapal kilay niya. Kaya kakapalan ko din kilay ko para medyo gayang-gaya. Okay. Ayan. So, ito ulit ang gagamitin ko. It's from Kiko. Ayan. Gagayahin ko yung kilay niya. Okay. Try muna natin itong brown. Excuse me po. Magko-contour na ako.
Ganyan. Halata naman yung eye bags ko lalo kapag ginanyan ko. Ay, naapo. Sino may gusto ng eye bags dyan? Libre. Tapos lagyan natin ng ganito, lip gloss. Ano po, putok? Ayan guys, tapos na. Please don't mind my eye bags dahil hindi yan nawawala. Okay? Alright, so mag-aayusin ko lang yung buhok ko tulad ng kanya. Tapos maglalagay din ako ng hikaw para syempre kunwari nagaya naman natin. Ha? So, ganyan dapat. And that's it for today, guys. Thank you for watching. I hope you enjoyed this video. And if you do like this video, please give it a thumbs up. And if you have any suggestions, please comment down below. And if you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe to that red button and click that notification bell so then you're more updated for more videos. Thank you guys for watching. I'll see you again in my next video.